Oh, ito nga pala yung sound check nya. Neutral. Push button switch. Namatay. Cold start. Yung iba, alam ko, pinapakalkal nitong pipe na to para mas umingay yung tambucho. Sabi nila mas lumalakas na yung makina. Pero sa akin, okay na yung tunog ng tambucho na to. Tsaka ayoko rin kasi ng maingay na makina na tunog, no? Gusto ko pag nag-ride ako, swabe lang. Buksan natin yung ilaw. Yan. So ayan yung ilaw nya. Ito naman yung kanyang panel gauge pagbukas yung ilaw. Ayan yung gear indicator. Fifth gear, neutral. Rotation yung kanyang shifting pattern, no? Ang pogi ng motorsiklo na to pag makinis saka malinis. Patayin muna natin. So ayun, Earl 150 Skygo Earl 150. So bali guys, tingnan natin itong bagong Skygo Earl 150. Kakukuha ko lang ito kanina. Sa ngayon, meron siyang 15 km sa kanya odometer. Hindi pa siya nagtatagal na nagagamit talaga. Bali, ngayon nilinisan ko siya. Kasi kanina sobrang alikabok niya found dun sa dealership, ang dami siyang alikabok. So ayan, makintab na ulit siya, pumogi na siyang tingnan compare kanina. So anyway, tingnan natin itong kanyang fuel tank. Kinuha ko nga palang kulay is red kasi favorite color ko ang red. Mapapansin natin, no, medyo mas malapad yung tank niya kesa dun sa ibang mga classic na mga motor na lumalabas ngayon. So yun ang una ko nagustuhan sa kanya. Then second, yung kanyang seat, classic styling seat. So although classic styling siya, kahit meron kong back ride, ayan, maluwag siya sa back ride. Kahit dalawa kayo sumakay dyan sa motorsiklo is maayos, makakaupo kayo na maayos. Then ang kanyang makina pala is 150cc na push rod engine na I think na rin siya, Euro 3 na siya, yung design nitong motorsiklo na to. Carburetor type. Then meron siyang electric start. Ito yung electric starter niya. Tapos ito yung kanyang ayan, advantage kasi nito, meron siyang kickstarter, no? Kapag walang, halimbawa nag low battery ka, ayan, sipahan mo lang, ayan, under na yung motorsiklo mo.
kanya namang headlight, no? Ito pa rin yung parang yung old style pa rin, no? Na round headlight. Yan. Hindi siya ganong kalaki. Hindi rin siya ganong kaliit. Tama-tama lang. Nag-match siya dun sa styling ng motorsiklo talaga. Then, meron siya rito ang logo ng Skygo. Sa gilid naman, meron siyang reflector. Ito, yellow. Valve type na turn signals. Yung clear lens yung ano, medyo may pagka-white yung kanyang cover, no? Yung kanyang lens na may design ng chrome. Ayan, mapapansin natin chrome. Then, ito yung mga switches niya. Ito yung kanyang sa busina. And turn signals left and right, high, low. And ito yung switches niya, no, sa headlight. Yan. Yan, mapapansin nyo guys, no, yung kanyang cover dito is black. Yung sa may transmission, black. Dito yung logo ni Skygo. 5-speed siya, rotation. So from pag nasa 5th gear ka na, pag dilipat mo ulit siya, mag-neutral, then 1. So medyo pagka bago-bago ka lang gagamit nito, dapat maging aware ka dun sa shifting nito, kasi mamaya pag nasa high gear ka, then i-shift mo siya ng low gear, medyo hindi siya maayos na practice, no? Medyo delikado yung ganun. So dapat medyo aware ka dun sa ginagamit mong motorsiklo, lalo na yung pag-shifting. Anyway, malaking tulong din naman tong kanyang yan, meron pala rito ang gear indicator. Malaking tulong yan sa atin. So habang nag-drive tayo, makikita natin kung anong gear na yung ginagamit natin. Then yung kanyang brake sa harapan is ayan, disc brake na siya. Yung iba kasi yung mga pang tricycle na model, napapansin ko karamihan sa kanila mga naka-drum brake pa. So ito naman, gunting naka disc brake na siya. At ang size ng gulong sa unahan is 90 by 90 by 17. So medyo malapad na rin, no? Ayan, mapapansin nyo, tama-tama lang siya dun sa build ng motor. Ito yung side mirrors niya, classic styling na bilog, no? Yan. Medyo hindi lang ako nagaganda sa design ng side mirror na to, kasi kanina napansin ko parang siya, hindi mo ganang makita yung nasa likodan mo, kasi parang maiksi itong niya, arm, tsaka kulang sa konting angle pa siguro. Anyway, makakasanayan mo naman siguro yan, saka konting hindi ko pala siguro masyadong na-adjust. Wow, ingay. Ang ingay yung mga naka-pipe. Speaking of pipe, ito rin nagustuhan ko sa kanya. Napaka-classic ng design ng kanyang pipe, no? Bottle pipe design na meron siyang heat guard na chrome. Medyo yung mga ganitong chrome part ng motorsiklo ito, I guess kailangan dito lagi mong nililinisan, kasi alam ko madaling kalawangin pa. Yung kanyang shock absorber is black, matching dito sa rim is black. Yung spoke nya is ito, may design, no? May chrome din siyang design yung kanyang spoke, chrome. Yung kanyang rear fender ay plastic. Ito yung kanyang tail light. Ingay dumadaan.
So ayun, ito yung kanyang taillight, no. Bulb type siya. Turn signal is bulb type din. Maliwanag naman siya kanina, tinignan ko, ginamit ko. Nag short ride kasi ako kanina. Ayun. So ang kanyang gulong sa likod na may size na ano to. Kanina nakita ko 110 by 80 by 17. So malapad na rin siya. Ito yung kanyang grip. Medyo makakalog-kalog siya pero ewan kung ma-adjust pa to or talagang ganito na. Tingnan ko sa mga susunod na araw kung ano pwede gawin dito. So, yan. Ito pa yung mga ibang mga ano pa to, yung mga chrome designs, no. Yan. Ito kanyang busina. Yan. So pag titingnan mo siya, no, napaka-pogi niya. Medyo comment ko lang dito sa upuan na to, matigas. Kanina medyo naninibago ako, titigasan ako kasi nasanay kasi ako dito sa isang motorsiklo ko. Itong motorsiklo ko na to kasi, itong Mio, ito medyo matigas yung upuan ito eh. Yan, yung motorsiklo ko na to matigas na rin siya, pero nung sinakyan ko to, yun. Trinay ko kanina mag-drive, no, napansin ko, yun ang unang napansin ko, matigas siya. So siguro makasanayan ko na rin siya bandang huli. Sa mga susunod kong mga, siguro gagamitin niya sa pag-ride, no, para ma-experience ko ng mas mabuti itong motorsiklo na to. And ayun, ma-enjoy siya. Hopefully maging maayos yung performance niya. So ayun, salamat.